Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gadul. Taong 1975, Palimbang, Sultan Kudarat. Pinalilibutan ng malalawak na gubat at mga kabundukan ang maraming parte ng Palimbang. Kagaya ng hanap buhay ng marami, pangangaso, pagsasaka at pangingisda ang pangunahing bumubuhay sa mga tao roon. Maraming bayan at baryo ang sakop nito, kaya laganap ang iba't ibang uri ng paniniwala. Marami ang nagsasabing may mga baryo sa kanilang lugar na matagal na nilang pinangingilagan. Nagkukubli umano ang mga ito sa mga kabundukan na pawang nagpapakita lamang tuwing sumasapit ang kagat ng dilim. Ngunit sa kabila ng mga ganoong agam-agam, walang kahit na sinong nakakapunta roon at nakakauwi ng buhay. Dahil sa ganoong estado, nananatiling alamat ang tungkol dito. Ayon sa kanya, naniniwala naman sila sa ganoong paniniwala pero hindi ito sapat para isabuhay nila ang bawat istoryang kanilang naririnig. Bilang padre de pamilya, tungkulin niyang ipaunawa sa kanyang mga anak ang mga bagay-bagay upang hindi ito magdulot ng pagkalito sa kanilang mga pinaniniwalaan. Bagay na nagawa naman niya, kaya naman lumaki ang kanyang mga anak na hindi basta-bastang nagpapaniwala sa mga naririnig nila. Disiplinado rin ang mga ito, kaya kahit may sarili ng pag-iisip, nakapako pa rin ang kanilang kaisipan sa mga bagay na nagsisilbing paalala ng kanilang padre de pamilya. Labis namang ikinatuwa ni Gadul ang tungkol dito, kaya araw-araw siyang panatag kahit malayo siya sa sarili niyang pamilya. Ang hindi niya lang inaasahan ay yung pagdating ng araw ng pagbalik ng kaibigan niyang matagal nang nawawala. Upang mas maunawaan niyo ang kwento, hayaan niyong magbalik tanaw tayo. 2 dekada bago ang pangkasalukuyang taong nabanggit, may 2 kababata si Gadul na palagi niyang kasama saan man siya magpunta. Napakahilig ng mga itong mangaso, kaya halos araw-araw nasa gubat sila, naghahanap ng mga makakaing hayop. Ito ang madalas na bumubuhay sa kanilang tatlo, lalo pat salat sa kahit na ano ang kanilang pamilya. Hinahaya lang din sila ng kani-kanilang mga magulang na pumunta saan mang dako na nais nila, gawa ng abala rin ng mga ito sa kanilang trabaho. Minsan nga, ramdam ni Gadul na parang wala nang pakialamang mga ito sa kanilang ginagawa. Masakit man itong isipin pero ganun talaga. Kailangan nilang maging matatag para sa kani-kanilang mga buhay. Akala nga niya noon hanggang doon na lang iikot ang kanyang mundo. Pero bigla itong nagbago dahil lamang sa kakapiranggot na papel na nakuha ng kaibigan niyang bumalik. Naglalaman ng isang lihim na mapa ang papel na yon. Kaya nung natuklasan nila ito, nagdesisyon silang ito ay hanapin. Inikot nila ang mga kabundukan sa paghahanap hanggang sa dumating ang puntong natagpuan nila ang puno na tinutukoy ng mapa. Yung 2 pumasok sa loob, habang siya nanatili sa labas. Inabot siya ng ilang araw kakahintay sa mga ito na bumalik, pero di niya na ito nakita pa. Sinubukan din niya itong sundan, ngunit ang lagusang dinaanan ng mga ito, hindi na niya nasilayan. Dahil sa pangyayari, agad siyang bumalik sa kanila para humingi ng tulong. Ang naging problema, masyadong malayo ang lugar na kanilang napuntahan. Kahit marami sa kanila ang bumalik, hindi na nila ito nakita pa. Hindi rin mabilang ang mga taong nagtanong sa kanya, ngunit maging siya man walang naibigay na magandang paliwanag. Kalaunan, naghintay na lamang ang pamilya ng mga kababata niya hinggil sa mga ulat na may kaugnayan sa kanila. Habang abala ang mga ito sa paghihintay, dito niya kinausap ang matandang nakuhanan nito ng mapa. Yun lang ang taong pinagtapatan niya ng mga nakita niya dahil alam niyang marami itong nalalaman ukol sa papel na nagpahamak sa 2.
Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi naman ito nagbigay ng kaukulang detalye ukol sa mga nangyari. Basta ang ginawa ng matandang yon, payuhan siya upang hindi na siya mag-alala. Hayaan mo na muna sila. Huwag mong akuin ang lahat ng kanilang pagkakamali. Tandaan mo, kagustuhan nila ang mga nangyari. Magpatuloy ka sa buhay na iyong gustong tahakin. At huwag na huwag mong kakalimutan na ang nakaraan ay parang kalendaryo. Pwede mong tingnan, pero hindi mo na pwedeng balikan. Kaya ko ito sinasabi sa iyo, nang sa gayoy hindi ka mabuhay sa nakaraan at pagsisisi. Ano man ang mangyari sa kanila, iho, kasalanan na nila yon. Dahil sa payong yon ng matanda, natuto siyang hayaan na lamang ang dalawa. Ang tanging nagawa na lang din niya, ipagdasal ang kaligtasan ng mga ito. Naniniwala rin kasi siyang balang araw, babalik ito sa kanilang lugar ng ligtas at nasa maayos na kalagayan. Lumipas pa ang mga taon, hanggang sa dumating ang kasalukuyang panahon, nakalimutan na niya ang dalawa. Sa totoo lang pinuno, hindi na inaasahan ni Gadul na babalik pa ang kahit isa sa mga ito. Kaya naman nung makita niya ang kanyang kababata na nasa maayos na kalagayan, para siyang nakakita ng multo. Hindi niya may pagkakailang matinding pagkagulat, kaya kahit nakikipag-usap na ito sa kanya, hindi pa rin siya makapagsalita. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang medyo kumalma na ang kanyang nararamdaman, dito pa lamang niya naunawaan ang mga bagay na sinasabi nito sa kanya. Hoy Gadul, ba't tulalang-tulala ka dyan? Totoo ako, kaya maniwala ka. Yun nga lang, mas matanda ka na ngayon sa akin ng ilang taon. Di mo ba ako papapasukin? Marami sana tayong pag-uusapan eh. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya itong pinatuloy. Pagdating nila sa sala ng bahay, pinalis niya roon ang mga anak niya. Walang kahit isang natira, upang masigurong hindi maririnig ng mga ito ang kanilang mga pag-uusap. Sa pagtahimik naman ng buong paligid, banayad na humigop ito ng kape. Habang nakatingin ito sa kanya, pansin niyang napakalaki na ng pinagbago ng itsura nito. Maya-maya pa, hindi na rin niya napigilang magtanong ukol sa mga nangyari ilang dekada na ang nakaraan. Marco, hindi ko kayo sinukuan. Sadyang wala lang kaming mahanap ng mga senyales kung saan magsisimula sa paghahanap. Akala nga namin noon patay na kayo eh. Kaya habang tumatagal nawawalan na rin kami ng pag-asa. Hindi mo naman kami masisisi dahil alam mo may mga responsibilidad din kaming kailangang pagtuunan ng pansin. Wala naman akong sinasabing ganyan. Gadul, hindi ko kayo sinisisi at mas lalong wala akong pinagsisisihan. Hindi yan ang rason kung bakit ako pumunta. Kaya kumalma ka lang. Dagdag pa nito na, kaya siya napabisita pagkalabas niya ng lagusan ay dahil sa may mga bagay siyang gustong ipaalam. Ayon kay Marco, siya na lamang ang nag-iisang itinuturing nitong pamilya kaya siya agad ang naisip nitong puntahan. Mahalaga ang bawat detalyeng dala-dala niya kaya naman nais niya itong ipaalam sa lalong madaling panahon. Mariin din itong inilahad na kinakailangan niyang bantayan ang kanyang mga anak dahil sa mga panganib na paparating. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ito na mismong nagkumpirma hinggil sa mga baryong matagal ng alamat sa lugar nila. Pagtatapat nito na, kaya walang nakakapasok sa lugar na yon ay dahil sa nasa dimensyon ito na kanilang napuntahan. Marami sila roong pinagdaan ng hindi kaaya-aya at sa loob ng ilang dekada, walang patid silang nakipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ito rin ang naging rason kung bakit hindi na nila makakasama pa ang kaibigan nilang kasama nitong pumasok sa lagusan. Marami kaming pinagdaan ng digmaan sa loob at sa proseso ng aming pakikibaka, namatay si Ambo. Nung pumanaw siya, naging sunod-sunod na ang aming pagkatalo hanggang sa nalipol na kaming lahat.
Ako na lang ang natira. Kaya nung wala na akong pagpipilian, nagpasya akong bumalik dito. Naiwan ko nakabukas ang lagusan, kaya baka sa mga susunod na araw, makarating na rin sila rito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang nagtanong. Lahat kasi ng sinabi ni Marco, di niya talaga maunawaan. Ha? Sinong paparating? At anong digmaan? Marco naman, hindi kita naiintindihan. Pwede bang linawin mo naman ang mga sinasabi mo? Alam mo namang ordinaryong tao lang ang kausap mo eh. Pagkarinig naman ni Marco sa kanyang sinabi, nagpatuloy lang ito sa pagsasalita hanggang sa unti-unti na niyang naunawaan ang lahat. Base sa salaysay nito, ang mga nilalang na minsan itong nakalaban sa mundong yon ay mga espiritu ng mga sinaunang aswang. Tuso at mapangwasak ang mga ito, tapos napakahirap nitong lipulin dahil gumagamit ito ng katawan para maging daluyan ng kanilang kapangyarihan. At sa oras na mamatay ang daluyang yon, mananatiling buhay ang espiritu. Muli itong lilipat sa ibang laman na may kakayahang makipaglaban. Mariin din itong inilahad na kahit gaano ka makapangyarihan ang kanilang pangkat, hindi sila magtatagumpay. Maraming antingerong nag-alay ng kanilang buhay at sa pagkamatay ng mga ito, ginamit yung kalakasan ng kanilang mga kalaban. At ang masakla pa sa lahat, kinaharap nila ang mga pumanaw nilang kapanalig hanggang sa tuluyan na sila nitong matalo. Dagdag pa ni Marco na matagal nang nangyari ang digmaan sa mundong yon at ito ang unang pagkakataon na nagapi ang mabuti. Ang puwersang pumipigil dito ang nagpapanatili sa balanse ng mundo, ngunit dahil sa pagkalipol ng mga ito, tuluyan na nitong babaguhin ang lahat. Nabanggit din ni Marco na kada taon maaaring isang espiritu lang ang makalabas ng lagusang yon. Ngunit ang ikinakatakot niya, ang lakas na tinataglay nito. Walang kahit na sinong antingero sa modernong panahon ang may kakayahang tumapat sa ganoong kalakas na nilalang. Magiging dagdag isipin din ito kapag umabot sa puntong nakahanap na ito ng lamang kanyang gagamitin. Matapos naman itong mailahad sa kanya ang mga bagay-bagay, agad naman itong humingi sa kanya ng pabor. At ang pabor na yan ay ang pagpapahintulot niya rito na manuluyan sa kanilang tahanan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sino ba naman ako para tumanggi sa hinihingi mo? Walang problema, Marco. May silid pa naman kami diyang bakante. Pagtiyagaan mo na lang muna. Dahil sa kanyang sinabi, abot langit naman ang tuwa nito. Ayon sa kanya pinuno, na kahit matagal na sila nitong hindi nagkikita, parang wala pa rin itong ipinagbago. May kakulitan pa rin ito. Tapos parang bata akong kumilos kapag nakakaramdam ng tuwa. Bagay na ikinasaya naman niya dahil sa dami ng pinagdaanan nito, hindi ito nagkaroon ng epekto sa kanyang pag-iisip. Sa pagsapit ng gabi, naging maayos naman ang lahat. Matapos ang kanilang hapunan, lumabas silang dalawa para magpahangin. Kahit ilang oras na sila noong nagsasama, marami pa rin silang mga pinag-uusapan na mga bagay-bagay na may kaugnayan sa karanasan ng kanyang kaibigan. Habang tumatagal, ipinapakita na rin ito sa kanya ang iilan sa mga tanga nitong karga. Alam nyo, hindi sigado lang tipo ng tao na basta-basta na lang maniniwala sa mga ganoong bagay. Ngunit nang masipat niya ang mga karga ng kaibigan niya, siya na mismo ang nakapagsabi na totoo ang lahat ng ito. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang pinagbatayan. Gawa ng sa mga sandaling yon, mismong ang kanyang isipan ang nagsasabi sa mga bagay na dapat niyang paniwalaan. Kalaunan, para naman mas makumbinsi pa siya, nagpakitang gilas sa kanyang harapan ng kaibigan niya. Gumamit ito ng mga buhay na salita at sa pamamagitan ng isang suntok, napabuwal nito ang torong bakang pagmamay-ari niya. Kung titingnan, napakahina ng suntok na binitawan nito, pero yung naging epekto,
sadyang hindi ka pani-paniwala. Matapos naman siya nitong makumbinsi, dito na nagsimula ang kanyang karanasan na may kaugnayan sa lihim na karunungan. Dumaan pa ang mga araw, hindi na mapakali itong si Gadul sa kanyang mga nalaman. Kahit abala siya sa trabaho noong mga sandaling yon, aminado siyang hindi nawawala ang kanyang atensyon sa kaibigan niyang gumagawa ng mga gawaing hindi niya maunawaan. Bagaman nananatili lang ito sa kanilang tahanan, marami itong pinagkakaabalahan. Kabilang na rito ang pagtatanim nito ng mga bato sa labas ng bakuran ng bahay. Ilang oras din itong nagpapausok ng mga kahoy habang taimtim na nagdarasal. At sa loob ng ilang araw, wala na itong ginawang ordinaryong trabaho. Lahat nakabantay sa kanyang mga paniniwala, dahilan para makaagaw ito ng atensyon sa kanilang lugar. Di nagtagal, para may iwas niya itong si Mario sa mga komprontasyong magmumula sa kanyang mga kababaryo, nagpasya siyang samahan na lamang ito. Hindi niya yun pinigilan, bagkus sinaportahan niya ito sa mga bagay na matagal na nitong pinaniniwalaan. Nang may handa na nito ang lahat, nagpahinga ito ng 3 linggo bago ito muling magsalita hinggil sa mga kaganapang may kaugnayan sa mga espiritu. Ayon sa kanya na, parang naramdaman ng kaibigan niya ang pagdating ng nilalang. Noong una, hindi pa siya gaanong kumbinsido, pero pagsapit ng hapon noong mismong araw, itinuro nito sa kanya ang taong sinapian umano ng espiritu na lumabas sa lagusan. Pagsilay naman doon ni Gadul, medyo naintriga siya dahil kung titingnan, hindi naman ito malayo sa mga ordinaryong tao. Subalit nang tumagal ang pagtitig niya rito, doon niya napansin ang iilang mga katangian ng magsasaka na bukod tangi sa lahat ng kanyang mga nakita. Kahit hapon pa lamang kasi noon pinuno, nakapagtatakang nanlilisik na ang namumula nitong mga mata. Hindi rin ito makausap ng mga kasamahan nito, tapos may mga pagkakataong panay ang pagsilay nito sa lugar kung saan sila nakatira. Nang masipat naman ito ni Marco, agad naman siya nitong pinayuhan na pumasok na muna sa loob. Sa kanilang paglalakad, may mga ibinigay itong detalye ukol sa taong ipinakita nito sa kanya. Isa ako sa mga pakay niya rito. Para magtagumpay siya, kinakailangan niyang makuha ang katawan ko. Pero hindi yun madali. Kaya para may isakatuparan niya ang kanyang mga binabalak, kailangan niyang sumapi sa katawan ng mga taong may mas malakas na pangangatawan. Importante ang ganung proseso upang malaman niya ang kalakaran dito sa ating lugar. Dagdag pa nito na, sa oras na magtagumpay ang nilalang na yon, papatayin nito ang lahat ng taong malapit sa kanya, gawa ng tanging ito lamang ang magiging daan upang mapasuko nito ang kanyang kaluluwa. At sa sandaling na isakatuparan na nito ang lahat, muli itong kikilos para pumaslang ng mas malakas na antingero sa mga karatig lupain. Ganon at ganon ang gagawin nito hanggang sa magkaroon nito ng sapat na kapangyarihan para tapatan ng isang dibino. Yon ang ikinakatakot ni Marco dahil sa oras na maabot na nito ang rurok ng kapangyarihan ng dalawang puwersa, magagawa na nitong tumawag ng mga lagusan para daanan ng mga kauri niya. At sa oras na hindi ito mapigilan, wala nang kahit na sino sa mundo ang may kakayahang supilin ang dami ng mga espiritu na sumasapi sa katawan ng mga katulad niyang antingero. Matapos naman itong mailahad sa kanya ang mga bagay-bagay, agad itong pumunta sa kanyang silid. Pagbalik nito, may dala-dala itong antigong baul na unang beses pa lamang niyang masilayan. Wala siyang ideya kung ano nilalaman ito, kaya itino niya ang kanyang atensyon sa pagmamasid. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman itong binuksan ni Marco at sa isang iglap, tumambad sa kanya ang iba't ibang uri ng armas. May latigo, punyal, sando na punong-puno ng mga usal at mga libretang may iba't ibang kulay. Nagkalat din ng mga makikinis na bato sa ilalim na ayon kay Marco, mga mutya ng lupang nakuha niya sa mundong napuntahan niya. Dagdag pa nito na,
Kaya niya ito ipinapakita sa kanyang kaibigan ay dahil sa hangad niyang magtangan din ito ng karga sa katawan. Malakas kasi ang kutob nito na doon na magsisimula ang matinding kaguluhan na ilang taon na niyang iniiwasan. Nang marinig naman ito ni Gadul, dali-dali naman siyang kumuha ng mga gamit. Unang hawak niya sa mga ito, wala naman siyang naramdamang kakaiba. Ayon sa kaibigan niya, normal lang ang ganoong pakiramdam dahil sa nagkakaroon lang ng bisa ang mga ganoong karga kapag may mga kalabang umaaligid sa malapit. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, di naman niya ito pinagdudahan. Sa mga sandaling yun kasi, maging siya man aminadong mas gugustuhin niyang magkaroon ng karga kaysa wala. At ang paniniwalang yon ang magliligtas sa kanya. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang nagbabantay sila sa labas, may narinig silang kaguluhan sa sentro ng baryo. Gusto sana itong puntahan ni Gadul pero pinigilan siya ng kaibigan niya. "Wag, Gadul. Hindi mo kailangan makialam sa kanila. Dumito ka na lang sapagkat meron akong naaamoy na hindi ka aya-aya." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, humawak ito sa pangil na nag-iisang palawit ng kwintas nito. Hindi niya mawari kung ngipin ba yun ng kalabaw, baka o kung ano pang hayop. Basta pamilyar ang ganoong ngipin, hindi niya lang matandaan kung saan niya ito nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na sila nagdesisyong pumasok sa loob. Kahit marami na noong mga taong nagsisilabasan, minabuti nilang manatili at huwag makialam. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may marinig siyang himig na parang boses ng babae. Napakaganda nitong pakinggan dahil sa nakakahalina ito, kaya naman kahit inutusan na siya ni Marco na takpan ang kanyang tenga, hindi niya ito agarang ginawa. Kung hindi pa nga siya nito binato ng kahoy, hindi pa babalik ang kanyang ulirat. Pagsilay naman niya sa kaibigan niya, tsaka pa lamang niya naunawaan ang ibig nitong mangyari. Pagtakip naman niya ng tenga, lahat ng nararamdaman niyang kakaiba bigla na lamang nawala. Kalaunan, unti-unti na ring bumabalik ang kanyang maayos na pag-iisip hanggang sa doon na nga niya nasilayan ang mga taong nagsisitakbuhan pabalik sa kanilang tahanan. Pagsarado naman ng mga ito ng pinto, bumungad sa kanila ang isang lalaking kampanteng naglalakad sa daan. Wala itong kasama kahit isa, at sa kaliwang kamay nito, may dala-dala itong kutsilyo. Paglapit naman ito sa harapan ng bahay nila, tumitig ito pansamantala. Yung mata ng nilalang na yon, kakaiba sa lahat ng nakita niya. Pakiramdam nga niya, nakatitig siya sa isang balon na may walang hanggang lalim. Nakakapangilabot itong pagmasdan sa puntong hindi na niya namalayan na nawawalan na pala siya ng lakas na tumayo. Nang mapansin naman ito ni Marco, inabisuhan siya nitong magpakatatag at wag na munang magpasindak. Dagdag pa nito, mahal ng Diyos ang mga tao, kaya kung mananampalataya siya, hindi siya nito basta-bastang magagalaw. Yun lang ang kinakailangan niyang gawin para malagpasan ang napakabigat na presensya ng nilalang. Matapos naman niyang marinig ang mga sinabi nito, doon na siya unti-unting napanatag. Pagkalma ng kanyang isip, nakita niya ang nilalang nangumisi sa kanila bago tumalikod. Dahan-dahan itong naglakad papalapit sa kaharap nilang bahay hanggang sa makapasok na ito sa loob. 10 minuto pa ang lumipas, lumabas ito bitbit ang isang babae na naliligo na ng dugo. Sa estado rin ng paghawak dito ng nilalang, animoy wala itong pakialam kung mamatay ang kanyang biktima. Maya-maya pa, muli itong lumapit sa bakuran ng bahay nila para titigan sila ng maigi. Sa loob ng ilang minutong pagmamasid nito, marami itong sinabi na hindi niya maunawaan. Ngunit para sa kanyang kaibigan, malinaw ang ipinapaabot na mensahe ng nilalang. Pagkatapos naman ng ganoong kaganapan, gamit ang matatalas nitong pangil, walang patid nitong nilapa ang naghihingalong babae.
Malakas ang pagsakmal nito sa leeg ng biktima, kaya ilang kagat lang, binawian na ito ng buhay. Pagramdam naman itong patay na ang babaeng hawak niya, dito na ito nagsimulang umakto ng kakaiba. Mabilis nitong pinaikot ang ulo niya, kasabay ng biglaan nitong pagkahandusay. Pagbagsak nito sa lupa, dito niya na lamang binawian din ito ng buhay. Dala naman ang kanilang kuryosidad, agad naman silang lumabas habang tinatawag ang kanilang mga kapitbahay. Kalaunan, pagkumpulan naman ng mga ito, nalaman niyang yun pala ang lalaking nagwala kani-kanina lang. Halos pagtulungan na rin ito ng maraming tao, pero walang nakadaig sa lakas nito. Ito rin ang dahilan kung bakit hinayaan nila ito pansamantala. Naisip kasi nila na kung lulubayan nila ito, kakalma ang isip nito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ganon ang nangyari. Ang mas malala pa, nakapatay ang lalaki bago nito kitilin ang sarili nitong buhay. Yon ang paniniwala ng mga taong nakiusyoso noon sa kanila, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ang dalawang yon ay parehas lang ding biktima. Duman pa ang mga araw, mas lalo siyang naging mahigpit sa mga anak niya. Kung wala namang pakay ang mga ito, hindi niya ito pinapalabas ng bahay. Mas komportable rin siyang nakakulong sa loob, gawa ng pakiramdam nito, hindi sila basta-bastang mabibiktima ng espiritu. Pagpatak ng huling araw ng buwan, tila bang nawalang parang bula ang mga paramdam ng nilalang. Gayunpaman sa kabila nito, mariin pa rin siyang inabisuhan ng kanyang kaibigan na huwag gaanong magpakakampante. Kung hindi kasi ito nagkakamali, maaaring naghanap lang ito ng katawan na pwede niyang mapasukan. At dahil sa nalaman na nito ang lokasyon ng kanyang punteriya, malakas ang tsansang kumuha ito ng katawan ng isang antingero. Yon ang pinaghahandaan ni Marco dahil sa oras na maisakatuparan nito ng kanyang kalaban, hindi malabong sumalakay na ito. Inakala rin itong mahaba-haba pa ang kanilang magiging paghihintay, ngunit lingid sa kaalaman niya, darating na pala ang araw na ikinakatakot nila. Pagsapit ng gabi ng huling araw ng buwan, habang nagbabantay sila sa bakuran, dito na nila nakita ang isang matandang lalaki na may napakabigat na presensyang taglay. Malayo pa lang ito, nagsisialulungan na ang mga aso, kaya nang maramdaman ito ni Marco, agad siya nitong inabisuhan na maghanda. Nang marinig naman niya ito, pilit pa niya itong tinanong sa kung ano ang nangyayari. Wala pa kasi siya noong nakikita, kaya hindi niya mawari kung saan nagmumula ang matinding takot na nararamdaman nito. Wala nang maraming tanong, Gadul. Basta sundin mo lang ang sinasabi ko. Dalhin mo kagad dito ang lahat ng gamit. Bilisan mo! Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman siyang tumakbo papaloob. Subalit, hindi pa man niya nabubuksan ang pinto, may narinig na siyang dagungdong sa lupa na animoy nagmumula sa paglapag ng isang dambuhalang nilalang. Dala ng kanyang kuryosidad, napilitan siyang magmasid upang kumpirmahin ang kanyang mga narinig. Ang kaso lang, imbis na dambuhalang nilalang ang kanyang masilayan, tumambad sa kanyang isang matandang lalaki na nakatayo sa gitna ng malalim na uka sa loob mismo ng bakuran ng bahay. Mapuputi na ang buhok ng matanda at sa estado nito, parang ilang taon na lang ang itatagal nito sa mundo. Ngunit, pagbaling naman niya ng tingin sa kinaroroonan ni Marco, nakita niya itong nakaalerto. Hawak-hawak na rin ito ng mahigpit ang tangan nitong sundang na para bang anumang oras makikipagtagaan ito sa matanda. Matapos naman niya itong masilayan, abot langit naman ang naramdaman niyang kaba. Yung tipong gusto niyang pigilan ng dalawa pero anong magagawa niya? Patuloy na nananaig sa kanyang katawan ng matinding takot. Hindi naglaon, dito na nga nagpang-abot ang dalawa. Lakas kontra sa bilis ang nangyaring labanan, kaya hindi naman niya halos maisip kung sino na noon ang nananalo.
Maya-maya pa, dito na naundayan ng kaibigan niya ang matanda, dahilan para bumaon sa may bandang balikat nito ang talim ng sundang. Subalit kahit malalim ang natamo nitong pinsala, hindi ito sapat para tumigil ang matanda. Sa halip di na umatras, patuloy nitong tinulak si Marco hanggang sa marating nila ang bakod ng tahanan. Pagkatisod naman ng kanyang kaibigan, doon na nito walang habas na pinagsasasaksak ang matanda hanggang sa nakita niya ang pagtagos ng sundang. Pagibabaw naman ng kaibigan niya, agad naman itong tinugutan ng ulo ang matanda. Akala ni Gadul tapos na ang laban ng dalawa, ngunit lingid sa kanyang kaalaman na isahan pala sila ng tuso na espiritu. Bago pa man kasi mamalaya ni Marco, naramdaman na lamang nito ang panunuot ng espiritu sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Sinubukan niyang alisin ito gamit ang langis na pangontra sa mga nilalang, subalit hindi niya ito agarang nalusaw. Napakalakas din ng pagkakakapit nito, kung kaya't napagtanto ni Marco na hindi na ito bibitaw sa kanyang katawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang maibalik na nito ang kontrol, agad naman itong nagpatulong sa kanya. Sa halip kasi nagamuti ng kanyang sarili, pinili nitong unahin na munang itago ang bangkay ng matandang kanyang pinatay. Nasisiguro kasi nitong mapapasama noon si Gadul kung sakali mang makita ito ng ibang tao. Matapos naman nilang mailibing ang labi, bumalik sila sa bakuran ng bahay para pagmasdan ng tahimik na paligid. Gadul, mukhang hindi na yata ako rito magtatagal. Babalik ako sa lugar kung saan ako nagmula. At mula roon isasara ko ang lagusan. Siguro, ito na lang ang aking magagawa para matulungan kayong lahat. Pasensya ka na kaibigan. Binigo kita. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya itong pinigilan. Ngunit maging siya man, wala ring ideya kung papaano niya pipigilan ng kaibigan niya sa oras na mangibabaw na sa katawan nito ang wisyo ng espiritu. Dahil sa ganoong sitwasyon, kahit mahirap, pinili nilang magpaubaya. At nung magkasundo na sila, noon ding mismong gabi umalis ang kaibigan niya. Sa labasan lang ng baryo niya ito inihatid dahil masyadong malayo ang pupuntahan nito. Ilang taon pa ang lumipas, hindi na niya nakita pa itong si Marco. Dahil dito, inakala niyang matagumpay nitong naisara ang lagusan, ngunit may nakilala siyang isang albularyo na nakapagbigay ng kwento ukol sa taong napaslang nito na halos may pagkakahalin tulad sa kaibigan niya. Takang-taka man siya, hindi na niya ito binalak pang ipagtanong. At hanggang sa kanyang kamatayan, tanging ang pinakamalalapit na tao lamang ang binahagian niya ng kwento ukol sa pinakadelikadong lagusan na nasa Sultan Kudarat.